ng linggo sa gas. Kaya magkuhan sa tanong. Balhin ka guys, po kakaangkay gamay yung kayo, di kayo katubo kuha na rin po ganyan kaang guys. Apa na siya guys, apa na ito na ibalhin guys dari ang elephant ear kaya para makatubo panaha siya tarong. Apa guys, mo relax guys kay murag init nang sa gawas gaan sa tanom balik la taon jag atiman sa tanom guys pag landong-landong na kalit mong init.